kung unahin. Si Mommy, nililinisin mo na to para ilagay dun sa ref. Parang shelves ka na. Nagtatrabaho siya, so mamaya niya pa i-continue. Pal ko na yun nandito, so ito na lang. Hello! He's so cute. There's Mommy. And na pinaano na yung shelves ng part sa ref. Now, ito naman tatanggal lang. This one. So, continue na natin punasin dito hanggang sa taas. Oh, yeah. Si Mami maglilinis. Ang hirap. Dito naman. So, ito na yung malinis. Tifa yan. Linis na. Put it back. Lang. Depende kung gaano kataas. And again. Then next, dyan. Then yung ibaw. Fridge for sale. Fridge for sale. Hindi ko much tapos. Paglagay na dyan, ito na ilalagay namin. Hey! Diyan ba yun? Kung naalala. Kakasya ba yan? Yep. Brand new. Uy! Ayun yung butas oh. Yung galing. Tatalala ko yun, no? Oh. Oh. Oh.
Hi, it's so clear. Hanep, iPhone 11. Wag ka! Tama, naka-iPhone. Kala ko. Ang ganda mo, girl. F na F. Mamaya pag Lalagay na natin to. Ay, pencil ni Mami. Ewan ko. Kili. Ang liit mo na na. Bago. Lamig na. Yung baho. Na natin. Ay, sa taas muna. Saan yung ice cream? Ice cream. Ito na. Ice cream yung pagod na. Piling ko lahat ng What? Ano ngayon? Ano ngayon? Anong lahat ngayon? Mama mo? Oh, Ano nga to? Papi? Uy! Pati ba naman yung rep? Hindi mo kinakaya, mas masarap. Ay, mas masarap. Mas malakas pa sa yung rep eh. crispy. Medyo makita. Water. Now! Okay. Ako this. Bakit baking powder? Cheese. Oh my, marami yan. Huwag yan, huwag yan. Noodles. May Myla! Myla! Ako give me noodles. Noodles. Yay! Ay, parang noodles. Popcorn! Ano pa yung popcorn? Noodles. Ganun din sa nasa. Ipin, oh. Punta ko na kami dyan. Kuya! Salamat. Lagi favorite eh. Dapat sa simmer ko. Doon, sa ikapin. Wow!
Uy, hindi yan dyan. Sausage! Sausage! Masarap yan kasi napakalis yun. Lahat mo makasarap. Yan din gabi ko. Oh, Freezer. ano pa ito isa? I want ice cold beer. Lagay mo sa freezer mo. Ito, akin ito kay mama. Hindi, mamaya ka na magpabot. Ay, hindi dyan, kuya. Hindi. Oo, tama. Hindi kasha, oh. Ang dami. Dami pa! Sabi kaya yung malaki. Ay! Bong! Wow. Anong bone? Saan bone? Are you happy with your bone? Saan bone? Chucky! O, dun yun, sa lalagyan ng... Ano? Oo, dahan-dahan. Pahiga. Pagilid, pagilid. Ang Dutchman niya, pat yan. Ay, bilisan nyo na. Kanina pa. Sa baba, pinakababa. Kuya, lagay natin si Jeff. Ako na maglalagay, baka matapon. Isang bone. Baka matapon, ok, sayang naman. Kaya